Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Jovina Ukab, Jan Gutang, at sa mga nag-renew ng badge na sina Pretty Momshi, Nalan 15 Evangelista Kalot, at kay Chris Angeli Castro. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ng lola ko, father side. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Manang Uso. Taong 1962, Buena Vista, Marinduque. Itong mga panahong ito, nasa edad 10 taong gulang si Manang Uso. 7 silang magkakapatid nun at pangalawa siya sa bunso. Yung mga ate at kuya niya, malalaki na. Kaya nakakatulong sila sa lahat ng mga gawain ng mga magulang nila. Silang mga bata, sa bahay lang. Sila yung mga tagaluto, tagalaba, tagapakain sa mga alaga nilang hayop, at kung ano-ano pang mga gawaing bahay. Simple lang ang pamumuhay nila. Pero kung hindi ninyo na itatanong, may nakatira sa bahay nila na kapatid ng tatay nila na isang mangkukulam. Bakit doon siya nakatira? Dahil nagtatago ito sa mga nakabangga niyang manggagamot at kapwa niya mangkukulam din. Siyempre, ipagtatanggol siya ng kapatid niya. Itatago siya doon kahit may kasalanan siya. At isa pang dagdag impormasyon, hindi basta-basta ang tatay ni Manang Uso. Kilala at batikang manggagamot ito sa buong lugar nila. Bukod pa dyan, meron pa itong mga inaalagaang barang na nasa gilid ng bahay nila. Nakatanim ang mga barang niya sa mga puno ng saging. Pero ni minsan, hindi niya nakitang ginamit ito ng tatay niya. Dahil ang gusto lang nun, normal na pamumuhay para sa kanilang lahat. Gusto nga niyang talikuran lahat ng alam niya. Kaso lang, hindi pwede. Kailangan niyang ipasa yon sa isa sa mga anak niya. Ang paniniwala na lang ng tatay ni Manang Uso, baka pagdating ng panahon, kung sakaling maramdaman ng mga gamit niya na hindi naman siya interesado sa kanila, tuluyan na siya nitong iwan. Yun na lang yung inaasahan niya para makawala siya sa ipinamana pa sa kanya ng nanay niya. Yun kasing barang, sa nanay niya yun. Yung tatay niya mangkukulam. Yun yung kinuha ng kapatid niya. Kaso lang, masyadong agresibo sa pera itong kapatid niya dahil marami itong bisyo. Kaya yung pangungulam, ginawa niyang hanap buhay. Hanggang sa nagkaroon nga siya ng maraming katapat. Tapos hindi naman niya kaya. Yung dating bahay na tinitirhan niya, sinunog yun ng mga taong bayan. Buti na lang wala siya doon. Palaging bili nitong tatay ni Manang Uso, wag na wag nilang didikitan yung mga puno ng saging na merong mga nakatirang barang. Bukod kasi sa mga alaga niya, may mga ibang elemento pang nakatira doon na kaibigan niya na hindi maganda yung mga pag-uugali.
Baka pati silang mga anak niya mapagtripan. Kaya araw-araw nabili nito sa kanila. Iwasan ang sagingan na yun. Hanggang isang hapon, nakaramdam yung kapatid ng tatay ni Manang Uso na nahihirapan siyang huminga. Tapos yung likod ng kaliwang hita niya, napakasakit. Hindi niya maiupo ng maayos. Dahil nga praning ito, tinawas niya yung sarili niya. Ang naging resulta ng tawas, inaatake siya ng kapwa niya mangkukulam. Gumawa siya ng pangontra laban dito. Pero wala. Hindi yon umuubra. Para bang may tumutulong sa mangkukulam na yon na pasukin at sirain yung sistema niya. Wala doon yung tatay ni Manang Uso. Nasa sakahan pa. Lahat sila walang magawa. Kitang-kita ni Manang Uso na palala ng palala yung pamamaganong likod ng hita ng tiyuhin niya. Halos para na rin itong pisngi ng puwet dahil sa maga. Sigaw ng sigaw yung tiyuhin niya kasi pakiramdam niya sasabog na yun eh. Inutusan siya nito na kumuha ng kutsilyo at hihiwain niya yung suot-suot niyang short para matingnan kung ano na bang nangyayari sa likod ng hita niya. Pag-abot ni Manang Uso ng kutsilyo, hiniwa kaagad ng tiyuhin niya yung short nito. Lahat sila nagulat dahil meron itong malaking bukol na merong kulay dilaw sa gitna. Ang sabi ng tiyuhin niya, "Put! Ina mo, Lube! Nakisali ka pang hayop ka! Papatayin mo ko eh!" Nakatingin lang si Manang Uso sa tiyuhin niya habang umiiyak ito dahil sa sakit. Paulit-ulit na nag-uusal at nagbabato sa hangin yung tiyuhin niya. Pero hindi tumitigil yung pag-usbong ng maga na tila ba nagkakaroon ito ng mata. Walang ibang magawa yung tiyuhin niya kundi sumigaw na lang ng sumigaw dahil sobrang sakit na ng nararamdaman niya. Ilang minuto ang lumipas. Dumating na ang nanay niya at tatay niya kasama ng iba pa niyang kapatid. Kumakaripas ng takbo yung tatay niya. Gawa ng naririnig nitong nagsisisigaw yung kapatid niya. Pagpasok nito sa loob ng kwarto, napamura ito dahil sa kinakaharap na sitwasyon ng kapatid niya. Ang sabi nito, "Ina! Anong nangyari? Bakit ang laki niyan?" Sagot ng kapatid niya, "Si Lube! Nakikisali! Papatayin ako!" Sagot ng tatay ni Manang Uso, "Ina mo, Lube! Uunahin kitang demonyo ka!" Kumuha ng kumukulong tubig yung tatay ni Manang Uso at ibinabad niya yung kutsilyong ginamit ng kapatid niya. Matapos ang ilang segundo, ang sabi ng tatay ni Manang Uso, "Bel, bigyan mo nga ng tela yan." Itinuro niya yung kapatid niya. Pag-abot ng tela ng asawa niya, sinabi niya sa kapatid niya na, "Huminga ka ng malalim. Isang hingahan lang. Tapos kagatin mo yung tela." Sinunod yan ng kapatid niya. Matapos nitong humigop ng hangin, bigla na lang sinaksak ng tatay ni Manang Uso
Yung malaking dilaw na nasa gitna ng namamagang hita ng kapatid niya. Halos mamatay sa sakit yung kapatid niya dahil sa ginawa niyang pagsaksak sa namamagang hita nito. Ultimo yung kahoy nilang bintana. Nasira na niya kakasapak niya dito. Saksi silang lahat na bumulwak ang napakaraming nana sa hita nito at meron pa yung kasamang mga lupa. Walang tigil ang pag-agos ng nana sa sugat nito at tansya ng tatay ni Manang Uso. Yun ding gabing yun, mamamatay yung kapatid niya. Wala siyang ibang pagpipilian kundi humingi ng tulong sa alaga niyang mga barang. Kahit labag sa loob niya yun, kailangan niyang gawin. Lumabas siya at binili niya yung kapatid niya sa asawa niya. Ang sabi nito, meron lang siyang kukunin. Ilang minuto ang lumipas. Bumalik siya at bakas na bakas sa mukha niya ang takot. Bakit? Dahil lahat ng barang na inaakala niyang nasa puno ng mga saging, wala na lahat. Nagmistulang mga patay na puno na lang yung mga dating tirahan ng mga barang niya. Yung pagtagas ng nana sa sugat ng kapatid niya, dire-diretso pa rin. Pawis na yung kapatid niya at mukha na itong hihimatayin. Nag-iisip siya ng paraan kung ano ang gagawin niya para mapahinto yung pagtagas ng nana sa sugat. Ang akala niya kasi, konting nana lang yung lalabas, tapos maiibsa na yung pamamaga ng sugat. Pero hindi. Kahit na may lumalabas na mga nana dito, dire-diretso pa rin yung pamamaga ng sugat. Mamamatay yung kapatid niya. Kailangan niya talagang gumawa ng paraan. Habang nag-iisip yung tatay ni Manang Uso, nagsalita yung asawa niya ng, "Humingi ka na ng tulong. Wala ka nang magagawa." Nakayuko lang yung tatay niya habang nag-iisip ng malalim. Nang tumayo ito at inutusan niya ang lahat ng tao sa bahay nila na pumunta sa sagingan, mamitas ng mga dahon ng saging at ilatag yun sa baba ng magkakadikit. Inutusan niya din yung asawa niya na magsaing ng marami. Ilang minuto ang lumipas. Natapos nila ang lahat ng utos nito. Ang bili nito sa kanila, wala nang susunod sa akin sa sagingan. Kung ano't anuman ang maririnig ninyo, huwag kayong magpapadala at huwag na huwag kayong sisigaw. Matapos yan, naglakad siya sa sagingan. Bit-bit yung malaking palayok na merong bagong saing. Maya-maya pa, bumalik siya. Kumuha siya ng 2 buhay na manok, lahat ng prutas sa bahay nila, tuba, tapos hinubad niya yung damit ng kapatid niya at dinala niya din yun. Lahat sila nag-aabang sa kung anong mangyayari. Yung madilim na parte ng sagingan, nagkaroon ng maraming ilaw na iba't iba ang kulay. Lahat yun gumagalaw. Akala nila mga alitap-tap lang. Pero hindi. Dahil kasunod nung mga ilaw na yun, tawa ng malalakas naman.
halo-halong boses. May matinis, makapal, nakakatakot na tawa. Basta, halo-halo eh. Naririnig nila na parang ang saya-saya ng mga nandoon. Tanong ni Manang Uso sa nanay niya, "Nay, ano po ba yun? Natatakot po kasi ako eh." Sagot ng nanay niya sa kanya, "Isang piging ng mga engkanto." Mas lalong kinilabutan si Manang Uso sa narinig niya dahil yun ang unang pagkakataon na nakarinig siya ng ganong klase ng mga tunog. Alam nilang nag-uusap-usap yung mga yon, pero hindi nila naiintindihan. Hanggang sa lumala ng lumala pa yung mga nararamdaman nila. Andiyan na yung nakakaamoy sila ng mabaho, may mga naghahagis ng bato sa bahay nila, may tumatakbo sa paligid. Nakakatakot talaga yung gabing yun. Halos mag-iisang oras ding andoon yung tatay nila. Samantalang yung tiyuhin niya, nakatulog na. Hindi na iniinda yung pamamaga ng hita niya, pero patuloy pa ring may tumatagas dito na nana. Nung tumigil na ang lahat ng ingay, nakita nilang naglalakad na pabalik yung tatay nila. Pero lasog-lasog ang damit nito, tapos ang daming bukol sa muka. Unang tanong kaagad ng tatay nila, "Hindi ba kayo lumabas ng bahay? Wala ba silang nakita?" Iyak ng iyak yung nanay ni Manang Uso kasi kawawa talaga yung itsura ng tatay niya. Niyakap na lang nila ito, tapos sumagot sila na wala namang lumabas sa kanila nung kasalukuyang nanggugulo yung mga engkanto. Ang sagot lang ng tatay nila, "Mabuti. Mabuti kung ganon." Umupo yun sa isang bangko at pumikit. Tanong ni Manang Uso sa nanay niya, "Nay, ano po bang nangyari kay tatay? Bakit ganyan po ang itsura niya?" Ang sabi ng nanay niya, "Hindi ko rin alam. Bukas natin malalaman." Natapos ang gabing yon ng napakatahimik. Ni mga kuliglig, wala silang narinig. Kinaumagahan, paggising ni Manang Uso, malakas na yung tiyuhin niya at parabang wala itong pinanggalingang matinding sakit. Nagsisibak na ng kahoy yun kasama ng tatay niya. Umupo sa labas si Manang Uso habang pinapakinggang nag-uusap yung dalawa. Ayon sa tiyuhin niya, nung natutulog siya, napaginipan niyang pinagkukumpulan siya ng mga engkanto. Lahat yon merong hinihila sa bituka niya. Nung tiningnan niya kung ano yun, malaking ahas na kulay itim. Nung nahila yun sa kanya, gumaan ng pakiramdam niya. Sagot ng tatay niya, "Kaya pala yun yung mga tuwang-tuwa sa akin. Grabe ngang dinaganan ako tsaka pinaghihila yung damit ko eh. Sila pala yung tutulong sa atin." Dagdag pa nito, doon sa ginawa niyang piging, napakarami ang dumalo.
halos lahat ng engkanto sa paligid nila. Bukod pa riyan, may mga engkantong dumayo pa mula sa malalayong lugar dahil pinatawag ito ng iba pang engkanto. Manghang-mangha si Manang Uso sa lahat ng narinig niya nung araw na yon. Matapos ang usapan nila, pumasok na sila sa loob. Matapos din ang pangyayaring yon, makalipas ang 3 buwan, tuluyan ang namatay yung tiyuhin niya. Lahat ng paraan ginawa ng tatay niya pero sa dami ng kalaban nito, hindi nila kayang dalawa yon. Nakailang ulit din ang paggawa ng piging yung tatay niya para sa mga engkanto. Pero alam naman nating lahat, limitado lang ang kaya nilang ibigay na tulong. Kaya nung wala nang maibigay na tulong yung mga engkanto, namatay yung kapatid niya. Kahit may aral itong tatay ni Manang Uso, hindi niya talaga kakayanin yung napakaraming tumitira sa kapatid niya. Halo-halo na din eh. Mangkukulam, manggagamot, barang, iba't ibang engkanto, demonyo. Wala eh. May ginawa siyang masama sa ibang tao eh. Meron talagang kapalit yun. Matapos mamatay ng tiyuhin niya, namuhay na ng tahimik ang pamilya ni Manang Uso. At saka, kahit kailan, hindi na niya nakita yung tatay niya na gumawa ulit ng isang piging. Okay, opinyon ko sa kwento. Klarong-klaro naman, iniwan yung tatay ni Manang Uso ng mga alaga niyang barang. Pero yon ang hindi ko alam kung bakit siya iniwan. Ano ba? Dahil ba kailangan niyang pakainin yon? Dahil ba hindi niya na dinadasalan? Hindi niya na pinapansin? Ewan ko. Hindi ko alam. Hindi naman ako barang eh. Oh, baka may barang na nakikinig dyan. Pa-comment naman. Alam nyo, swerte pa nga itong kapatid ng tatay ni Manang Uso kasi kahit may ginawa siyang masama sa ibang tao, tinulungan pa rin siya nung mga engkanto na inalaya ng piging ng kapatid niya. Kasi kung iba yon, baka dagdagan pa yung nararamdaman niyang sakit, di ba? At saka, palagi ko namang sinasabi sa mga gumagamit ng aral ng kaliwa, kulam, barang, wikan o kung ano man, may kapalit yan kapag gagawin nyo sa masama. Siguro ngayon masaya kayo, pero darating yung araw na tinatawag nating singilan. Hindi natin masasabi kung kanino tatama yung karma. Pwedeng sa kapatid mo, magulang mo, o kahit sinong mahal mo sa buhay. Buti sana kung sa'yo tatama. Mas maganda yon. Pero yung may madadamay na ibang kamag-anak mo, parang ang sakit naman nun. Kaya yon ang payo ko para sa mga nag-aaral gamit ang kaliwang salita. Pwede kayong mag-aral niyan kung pangdepensa o kung ano man. Pero yung gagamitin nyo sa ibang tao para makasakit, pag-isipan nyo ng maraming ulit. Pero lahat naman yan opinyon ko lang. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.